Hi everyone! Welcome to Little Red Corner channel. At ngayon ay gusto kong ipakita ang isa sa mga laruan na na-enjoy ko sa therapy. Ito yung ating bowling set. Itong set natin, meron siyang dalawang ball na kasama at 10 pieces ng ating pin. Nakakatuwa siya kasi made in the Philippines siya. Minsan lang ako makakita ng parang locally made na okay naman yung quality. Meron akong 4 na different colors na nakuha. Kaya ang ginawa ko sa activity ay pinaghiwa-hiwalay ko yung mga same color at tinuturo ko yun individually. Ang masishare ko lang sa bowling activity is as parent, mag-e-enjoy ka rin laruin siya. And ganun din yung anak mo, mag-e-enjoy talaga siya. Nagpa-participate siya or nakikipag-interact siya sa'yo kapag ginagamit yung bowling set na to. Kapag wala naman kayong available na bowling set, pwede rin kayong gumamit ng mga alternative katulad nitong ating ball at yung ating mga cups. Ang ginagawa ko lang, pinagpapatong ko yung dalawang cup katulad nito. Yan. Nakikita ko na example sa online ay yung gumagamit sila ng mga plastic na bottle na tapos nilalagyan nila ng design. Okay rin naman yun kung wala talagang available na bowling set sa bahay. Ikikik nyo yung ball, pwedeng i-roll nyo yung ball, or pwede ring throwing of ball. Iba-iba yung pwede natin gawin sa ating bowling activity.